What's up mga Brad? Downshift Vinci here. Another quarantine vlog kasi extended ang quarantine ngayon. Kaya ito, hindi makapag-ride. Another voiceover. But this video na to mga Brad, about to sa recommended motorcycle ko ngayong 2020. Yan. Quick disclaimer lang mga Brad. Lahat ng mabanggitin kong motorcycle dito is pointers. Pointers lang or idea kung bakit recommended ko yung mga motor na babanggitin ko mga Brad. But ganun pa man, eto nga, simulan na natin. By the way, magre-recommend ako ng motorcycle bawat category. Kaya simulan natin, 110cc underbone. Dito sa category na to mga Brad, dalawa lang ang recommended kong motor. Honda Wave 110 tsaka Suzuki Smash. Tulad nga na nasabi ko, kung hindi ko man nasabi yung mga motor na preferred nyo or what, doesn't mean na hindi ko gusto yon. But ganun pa man mga Brad, no? Recommended ko tong Honda Wave tsaka Suzuki Smash kasi pareho silang matipid sa gas, mura, tsaka good siya for city driving, long ride, at tsaka sa mga sisimula pa lang gumamit ng motorcycle. Kumbaga user-friendly, newbie-friendly, etc. Kung mag-i-start kayo gumamit ng motorcycle, at the same time, nasa below 60 or below 65,000 ng budget nyo, ayan, Honda Wave 110 tsaka Suzuki Smash. Sa 115cc scooter naman, mga Brad, actually maraming scooter na 115cc. Pero ang pinaka i-recommend ko sa inyo is yung Honda Beat Fi. Kasi ang Honda Beat Fi, mga Brad, tipid sa gas. One time, gumawi kami ng Bicol, may kasabay kaming naka-Honda Beat Fi, 300 pesos lang ang pinanggas niya mula C5 yata hanggang Bicol na. Di man ganun kamura yung presyo ni Honda Beat Fi compare sa mga competitor niya, pero marami kasi siyang extra feature katulad ng CBS na combi brake system, idling stop, tsaka side stand switch. Si Honda Beat Fi din kasi may pinakamalakas na torque pagdating sa ko-competitor niya. Good din siya for city driving kasi magaan tapos maliit. Pero kung long ride, ang isa kong makare-recommend sa inyo is yung Suzuki Address. Suzuki Address kasi 66,900 lang, tapos malaki compartment, tsaka 5.2 liters ang tangke. O diba, good siya for long ride. Sunod na category natin mga Brad is yung 115cc underbone. So 115cc underbone, marami rin magagandang motor dito. Pero ang pinaka-recommended ko sa inyo is yung Yamaha Sight. Yamaha Sight kasi nagkakaalaga lang siya ng 62,900. Tapos sobrang tipid sa gas ng Yamaha Sight mga Brad. Kasi claim ng Yamaha 70 km per liter. Ang Yamaha Sight, ganun katipid. Dagdag pa dyan, yung 9 liters na compartment. Malaki ang compartment ng Yamaha Sight. Sa 115cc underbone, Yamaha Sight ang recommended ko. Sa 125cc underbone naman mga Brad, tatlo lang din pinagpipilihan ko dito. Actually, mahirap mamili dito sa 125cc underbone kasi lahat naman sila magaganda, lahat sila may mga kanya-kanyang future, etc. Pero kung overall, like usability, city driving, long ride, performance, etc., yung XRM, Honda XRM 125, especially yung DSX or yung Motard. Kasi dual disc brake na, matipid sa gas, tapos malaki rin ang compartment. Kaya for me, mas recommended ko si Honda XRM 125. Runner-up na lang siguro si Honda RS 125. Hindi man siya ganun naka-rear disc brake katulad ni XRM. Pero pagdating kasi sa performance, tsaka compartment and fuel consumption, dyan nagsashine yung dalawang motor na yan. So 125cc scooter, eto, isa rin to sa napakaraming choices. Pero sa lahat ng 125cc scooter, pinaka-recommended ko sa inyo is yung Honda Click 125Fi. Siya lang yung may full digital gauge, tapos matipid sa gas, and then hindi man ganun kalaki yung compartment niya compare kay Yamaha Gravis, pero still si Honda Click, kahit 18 liters siya, marami ka nang malalagay dyan. Kasya na rin yata ang isang half-face helmet dyan.
dadagdagan mo pa ng HRV bracket. And si Honda Click 125 din ang may pinakamalakas na engine performance compare sa mga competitor niya. Kaya yes, for its price na 76,900 na overall maraming advantage, si Honda Click 125 Fi ang pinaka-recommended ko. So 150 to 155cc scooter mga brad, eto, mahirap to, mahirap mag-decide dito kasi magkakalayo yung price range pero magkakalapit ng feature. Pero sa lahat ng 150cc scooter mga brad, ang pinaka-recommended ko na scooter is yung Honda Airblade. Yes, magaganda yung ibang motor, may kanya-kanyang safety feature. Pero si Honda Airblade kasi, for its price ng 109,000 na naka-ABS na, hindi ka nalugi dyan. Dagdag pa yung malaking compartment ng Honda Airblade, tsaka yung tipid sa gas. Hindi man siya ganun kalakas katulad ng Aerox or NMAX, pero bawing-bawi ka naman for its price. Na naka-ABS na, maporma rin, full LED, tsaka full digital, diba? Kaya mas recommended ko si Honda Airblade, especially sa city driving. Pero kung maglo-long ride ka, dyan naman sila NMAX, ECX, tsaka ATV. Pero overall mga brad, mas recommended ko si Honda Airblade. At ang sunod na category natin is kunwari 50cc street naked. Ito yung mga mukhang big bike pero kulang sa fairings. Sa category na to, ang pinaka-recommended kong motor para sa inyo is yung CF Moto 150NK. Hear me out mga brad, bakit CF Moto? Kasi sa CF Moto, siya lang under 100k na street naked merong ABS. Yes mga brad, meron ABS ang CF Moto 150NK. 97,000 lang tapos ABS na. Bihira yung ganyan. Dagdag pa dyan yung dual disc brake. Yes, dual disc brake na rin siya mga brad, unlike ng competitor niya. Alam ko si Suzuki Gixxer lang ang may dual, naka dual disc brake. The rest hindi na. But ganun pa man, CF Moto pa rin ang recommended ko kasi for its price, performance, safety feature, yes, mas okay si CF Moto 150NK. So dun na category natin, 150cc to 250cc sports naked. Sinama ko na yung 250cc mga brad kasi hindi naman kasi sila nagkakalayo ng presyo. But ganun pa man, dito depende na sa budget mo kung anong bagay sa'yo. Kasi kung under 100k ka or under 120k ka, ang recommended kong motorcycle for you is yung Suzuki GSX S150. Dapat yung Honda CB150R, kaso parang hindi na siya available sa market eh. But ganun pa man, yung GSX S150 kasi, nandiyan na yung tipid sa gas, dagdag yung forma, full digital, malapad ang gulong, etc. Kung above 150k naman mga brad, ang pinaka-recommended ko is yung CF Moto 250NK. Hindi ko na-recommend si KTM Duke 200 kasi nagtaas na siya ng price eh, nasa 150k na siya ngayon. And then si MT15 naman, mataas din ang price niya for its 159,000 na street naked. Si CF Moto 250NK kasi, dual channel ABS. Yes mga brad, dual channel ABS si CF Moto 250NK for its price na 154,000. And kilala naman na natin ang CF Moto, matagal na siya yan sa market. Matagal na yan dito sa Pilipinas, kaya reliable na rin yan. Sa 150 to 200cc sports bike naman mga brad, dito lalabas na kung ano talaga yung preferred mo. Kung preferred mo na naka-sports bike ka pero comfortable, marirecommend ko sa inyo si CBR 150R. Kasi tipid sa gas sa CBR, reliable, kilala na, tapos budget friendly na, na nasa 152,900. Then kung mahilig ka naman sa cornering, aggressive riding posture, para recommend ko yung Yamaha R15, KTM RC200, tsaka GSX R150. Silang tatlo. Pero kung ako papipiliin mga brad, alam nyo naman ang sagot, KTM RC200 dahil sa extra performance na mataas ang torque, malakas sumatak, hindi man ganun kataas yung top speed pero konti lang difference niya compare sa mga Japanese bikes. Kasi diba, kung mapapansin nyo sa previous vlog na nagawa ko,
umaabot ng 140 plus yung CDR, pero feeling ko nasa 120 plus lang, whereas si KTM na nasa 135 km na, pero sa GPS 130. So konti ng difference, tutusin. Unlike sa mga Japanese bikes na nasa 140 nga, pero hindi naman talaga accurate. Lastly, yung torque, yung hatak. Kung yung mga Japanese bikes, umaabot man ng 140 o 145, pero sobrang tagal naman makuha. Pero unlike kay KTM, na yes, 135 lang, pero under 20 seconds, makukuha mo na yung top speed. Kasi linear. Sobrang linear ng power delivery, puro hatak. Paano pa kaya kapag pinaglagyan ko pa ng powertronic, di ba? Umaabot siya ng 140 plus. So yes, dito sa category na to, depende sa gusto mo, depende sa style mo, depende sa forma na trip mo. Sa 150cc underbone, mga brad, ganun din, depende pa rin to sa trip mo. Ako kasi, kinuha ko yung Suzuki Raider 150Fi kasi gusto ko nang may power, may top speed. Hindi ko sinasabi na may nawalan top speed sila Yamaha, sila Honda or what. Pero Suzuki Raider 150Fi lang kasi may mataas na top speed compare sa kanila. Gawa ng magaan. Kaya kung gusto mo talaga ng power, kung gusto mo ng top speed, recommended ko si Raider 150Fi. Kung handling naman, mga brad, like comfort, cornering or what, either Yamaha Sniper or Honda Supra GTR 150. Tinan dalawa. Kasi malapad ang gulong, maganda handling, maganda riding posture. So, kung habol mo nga talaga is mga long ride or what, Yamaha Sniper or Honda Supra GTR dahil comfortable sila. Hindi ko sinasabi na hindi comfortable si Raider 150Fi, pero kapag tumanda kayo, tapos umabot na kayo sa mga malalayong lugar gamit yung Raider nyo, makaka-feel na rin kayo talaga ng pangangawit sa katawan. Gawa ng yung riding posture niya kasi mababa. Naka-clip-on handlebars kasi. So yun, mga brad, sana nabigyan ko kayo ng pointers regarding sa pagpili ng motorcycle. Katulad nga ng sinabi ko kanina, hindi lahat ng motor mababanggit ko, but it doesn't mean na hindi ko siya gusto, hindi ko siya recommended or what. Kasi at the end of the day, ikaw pa rin ang masusunod. At itong binigay kong video is for pointers lang kung anong kukunin mong motor. Kumbaga, pwede mo sila makompare, at the same time, magkakaroon ka ng idea kung anong motor ba talagang the best para sa'yo. Ang pinaka-recommended kong criteria sa pagpili ng motor, alamin mo kung anong saan mo siya gagamitin. Kung gagamitin mo ba siya sa long ride, gamitin mo ba siya sa city driving, pang araw-araw, pang gala, etc. Yun ang gawin mong reference sa pagpili ng motorsiklo. Pero yun nga, pinaka the best pa rin talaga dyan, kunin yung gusto mo. Kunin yung gusto mong motorcycle, yun ang kunin mo. So ganun lang, mga brad, no? Mabilis ang vlog lang kasi mahirap mag-vlog ngayon gawa ng naka-quarantine pa rin. But yun nga, ganito muna yung mga video ko ngayon kasi hindi tayo makapag-ride eh. But ganun pa man, mga brad, no? Kung may natutunan kayo, maraming salamat. Maganda, ganyan. Kung umabot kayo sa point ng vlog na to, maraming salamat. Kasi kahit papaano, natapos nyo. But yun nga, maraming salamat sa pagnunod, sa pagla-like, sa pag-share. Maraming salamat sa pagko-comment. Sana natutunan kayo. Sana may nitutulong ako sa inyo. Kaya pag tapos na itong quarantine, kumuha na agad kayo ng motor sa akin. Kasi tulad nga ng sabi ni Sir Zach, ang sarap mag-motor. So ganun na siguro, mga brad. You all know the drill. Ride safe. Peace out.